Gano'n? I like that. Siyang ano, uy, walang live chat. Ayan oh, naka-open naman. Ano ng problema nito? Ayan, Himawari, mega love shoutout. Bukas ko lang. Late. Late mga lalang. Good morning, lalabs. Morning. Gabi nagluluko yun. Anong nangyari? Ba't nawala? Naka-hide. Ba't naka-hide? Tingnan mo sa... Uy, naka-hide oh. Naka-hide oh. Walang live chat. Ika nga nito. Wala yung live chat. Nasaan na? Wait lang mga lalabs at inaayos. Inaayos. Bulong ngayon. Diyan ka na. Ayan ma. Wala music. Oh, something went wrong. Meron na oh. Wait. Ay, Nagluloko nga. ano mamatay? Huwag mo ilagay dyan kasi matatakpan. Labo, tingnan mo yung... Wala. Ano yung music ko? Yung music ko lang. Ayaw din maklik. Nagluloko nga. Lagay mo sa music. Wait po. Wait po, wait. Nice yung music. Gabi pa ito nagluloko eh. Ayos. Tagal. Wait lang. Excited. Oh, walang kanta.
Huwag na music house. Bulong mo palang sapat. Ayan, magmumulong na naman tayo. O yung sa ano na lang, yung music sa YouTube. Wait lang mga lalabs. Wait lang mga lalabs. Haplos sa may gusto. Yung ano mo, music. Walang music, di man nila akong naririnig. Hi, Pearl's World. Hi, Pearl's World. Ayan. Ano yung music? Sabi, ano? Gag. Wala yung music ba? Ayan mga, magdikitan na kayo dyan at walang music. Music, walang music ha? Mga lalabs, walang music. Okay? Magdikitan lang kayo dyan, ayan. Ayan, James Pabilar, may love shout out, ayan. Mikasha, ayan. Walang music. Mga lalabs, nagluluko ang aking music. Wala tayong music, ha? Ayan. Walang music. Boring ba pag wala music? Ayan, wala music. I'm shared, ayan. Salamat sa patam shared. Walang music. Mga lalabs, walang music ha. Magbabasa na lang ako. Yan, reveal official tamsak dan din sa'yo. Ayan. Malis na si Mikasha. Malis na siguro si Mikasha. Wala music. Na music, mga lala. Yan. Nagsialisan tuloy yung mga tao. Oof. Ang lulo ko kasi yung ano ngayon mga lalas. Yung ating stream lang. Kay Fatty. Pati ang lambing talaga ng boses. Sarap matulog uli. Yan mga lalams. Is palang sapat na lambing boses. Ayan mga lalams. Magbabasa na lang ako. Walang music ba? Okay lang ba sa inyo walang music? Yung music ko ano? Nagluloko kasi lalab yung ano ngayon, Streamlabs. Ayan. Isa na lang tuloy yung nanonood sa akin. Nagluloko lalabs. Paano ba yan? Nagluloko. Ayan, magbabasa na lang ako. Ayan, James. Harang, ayan. Salamat sa paharang-harang dyan. Ayan. Mga lalas, pasensya nyo na magbabasa lang ako. Wala po tayong music tonight, today morning. Ayan, tamsak. Salamat. Ayan, si Mikasha lumayas na. Ayan, si ano? Si Arcons.
Hi Arcons, ayan. Shout out sa'yo, ayan. Jory Magbanwa, mega love shout out, ayan. Ngayong wala tayong music ngayon lalabs, nagluloko kasi yung aking Streamlabs. Yan, hindi siya gumagana. Kagabi kaya ano, patay-patay. Naka-TikTok ako kagabi. Kasi hindi na ako nag-take trick. Kasi namamatay eh. Ayan, good vibes. Ayan, ayan, ayan. Mika siya, early birds pang 9 to 23 ako sa'yo, bagong ligit na yan. Naririnig mo ba ako, Mikasha? Gusto mong bulungan kita? Ay, Dahlia, ayan. We don't have music tonight, today, tomorrow, and... Ayan mga lalabs. Wala tayong sound ngayon, walang sound. Ayan, magbawasan na lang. Dahlia, may galab shoutout Dahlia. Pati channel, may galab shoutout. Ayan. Ayan, 1 million in the house. Ayan. Tingnan nyo, nagluloko talaga. Nagluloko ngayon yung ano namin, internet, yung ano, Streamlabs ko nagluloko, ayan. Kaya kanina parang naisip ako, kaya akong mag-release, kaso lang parang ano eh, Usama, may galap shoutout Usama. Nasa na si Usama Bin Laden dito? Nandyan si Usama, oh. Ayan, Usama. Hi, ayan. Bakit di gumagalaw yung ano ko? Ayan. Usama, ayan. Tamsak ko sa grabe tawa ni ano. Wala, hindi talaga gumagalaw yung ano. Yung, ay nako. Ano kung mag-ano nito? Ayan si Usama. Nandyan si Usama, boses pa lang, ayan, sapat na. Alam mo mga lalabs, iba yung tingin mo yung lumalabas dyan, hindi na gumagalaw yung ano. Wait lang, i-refresh ko lang, wait lang. I-refresh lang natin mga lalabs. Ano ba to? Nagululo ko talaga kasi. Refresh lang natin. Mikasha Labs, ambot uy. Ayan, nagluluko talaga siya mga lalabs. Ambot man. Tingnan mo naghang. Oh my goodness, what is this? Wait lang mga lalabs po. Dan thumbs upload sa iyong salamat. Pangit yung stream love. Ambot uy. Yan. Na-refresh ko lang yung ano kasi ayaw gumalaw. Tingnan nyo. Ayaw gumalaw. Yung picture ko ayaw gumalaw. Ayan, nag-ikot-ikot-ikot-ikot. Ayan, nag-ikot-ikot na siya mga lalabs. Si Mikasha. Oh. Wait lang po mga lalabs. Na-refresh ko lang yung aking computer. Ayan. Benjamin, meron ka ng ano. Ayan. Wala pa rin. Ayan, may jacket ka na Benjamin. Ayan, Benjamin. Usama ma'am, looking beautiful. Thank you so much. Ayan, Usama Bin Laden, meron ka na pong jacket. Usama lalabs. Nagluloko yung Streamlabs ko mga lalabs. Ayan. Boring tuloy, walang music. Ano ko mapapasayaw nito? Ayan, Mikasha Dan. Ayan. Ayan, 8 million mga lalabs. 8 million, 8 million. Thank you so much. Ayan, 8 million. Bakit 8 million? Pero sa aking monitor is 3 lang. Wala. Na ano ko nito. Ah, yung mata ko lang yung may problema. Mhm. Yan mga lalabs, magdikitan lang kayo dyan.
Wala tayong music. Naririnig niyo pa ako? May parang wala rin sound. Wala rin sound? May sound ba? Ayan, meditation. Nilam shout. May jacket ka. May sound. Mga lalams, mag-comment kayo kung walang sound kasi wala akong naririnig. Cute ng headband. Oh my God. Nilmar, may love shoutout. Wala tayong music Nilmar ngayon, lalabs. Rinig ko kagabi lalabs yung ano mo, yung video mo. Yan, pagpasensyahan nyo nang wala tayong music. Ayan, sige magdikitan lang kayo dyan. Wala tayong music. Dikitan lang mga lalas, magdikitan. Ayan, haba ng harang lul, ayan. Huwag mong i-skip lalabs yung harang ko naman. Ayan, Nilmar lalabs. Mahal naman kita lalabs, yun kagabi. Rinay ko na naman yung video. Ha? Ayan. Saan ako magpabasa? Ayan, ayan, Dahlia, ayan. Yan pala si Kane Forever lalabs. Ayan. Makikiraan po host na nasa biyahe. Sige Kane, ingat ka lalabs sa iyong biyahe. Pagpasensyahan nyo ngayong wala tayong music, okay? Thumbs up ko sa ayan. Salamat sa patamsak yan. Ags PH TV, ayan. Thumbs up. Ags PH. Salamat naman dyan, ayan. RB Vlog, love you, idol. Ang ganda ng muhos, ayan. Salamat naman dyan, lalabs. Magdikitan lang kayo dyan, magdikitan, magdikitan, ayan. Magdikitan. Okay lang yan, host, kahit walang music. Thank you, host, sa pag-play lagi. Ang ano man, lalabs. Walang ano man, lalabs. Ayan, King Forever, ayan. Magdikitan kayo dyan, ayan. Huwag nyo naman akong iwanan. Sabihin boring, walang music si host. Walang music. Ayan. Mag-speech TV nagba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Okay lang yan, yan, yan. 8 month. Di ba boring? Maglablaban yan mga lalabs. Maglablaban. Ayan. Ayan, chat disconnected. Please wait while we try to reconnect you. Ambot. Nagre-reconnect na naman mga lalabs. Katulad kagabi ganito yun eh. Reconnect. Nakaasar. Ayan mga lalabs. Connection na ba ako? Ayan, 3 million in the house by like this. Ayan. Successfully connected. Ayan, thank you so much connected. Oh. Ayan mga lalabs. Mga lalabs dyan. Ayan. Ayan mga lalabs. Ano na nangyayari? Nandyan pa ba kayo? Ayan. Uy, Mikasha, umalis ka na dyan. Umalis na ata si Mikasha. Ayan, Nelmar, dan sa'yo, Harvey Vlog. Ako na lang, ayan. Mga lalabs, naririnig nyo ba ako? Naririnig nyo ba ako o hindi?
Yan, Nilmar Channel, lalabs. Ayan. Sana okay na bukas. Alam niyo ba kagabi, may premiere pa naman ako kagabi. 3 pa lang yung pumasok. Disconnect na. Disconnect na tapos namatay. Tapos nag-TikTok ako. Sige, mag-music ka na sa isang cellphone mo, Mikasha, kasi wala. Kaya madaldal ako kasi wala music. Tapos papulong pa. Pabulong pa. Di ba, Mikasha, pumunta ka kagabi? Naka-TikTok kaya ako nun. May premiere pa naman ako, 3 lang tuloy yung nanood. Asar, uy. Oh, Chinese. Matay. Yan mga lalabs. Bakit alam mo sa monitor ko, 3 yung nakikita ko. Pero dito sa mobile ko, 8. Hindi kayong totoo. Yan, ganda mo. Salamat naman. Meditation. Ayan. Saan ka pa may 3? Kagabi hindi na ako nag-take 3. Inaasar na ako. Patay-patay. Tapos natatakpan pa yung mukha ko ng mga sulat. Love the eyeliner. Putol nga yung putol. Alam niyo bakit putol yan? Kasi nung bata pa ako, yung kapitbahay namin, binato siya ng aloe blocks. Kasi yung putol. Love the eyeliner daw, ayan. Thank you, ayan. Binato yan ng aking kapitbahay. Kaya hindi ko siya makakalimutan sa buong buhay ko. Nang dahil sa kanya naputol ang kilay ko. Bibilos, may galab shoutout lalabs, ayan. Thank you so much. Wala tayong music. Yan. Kate Extreme, may. Thumbs up done, Kate Extreme. Tensyahan nyo na. Magkikwento na lang ako kasi wala tayong music. Magdi-disconnect na naman. Bismillah. Diyos ko, Panginoon ko. Huwag naman sana. Ayan. Ang kasayo Ba't ayaw? Ayan. Luloko talaga siya. Mga lalabs. Ayan. Unable to connect to chat. Why? Ayan mga lalabs. Nagluloko ng extreme love. Ayan mga lalabs, hindi ko rin kayo mapin. Unable to connect. Nag-ikot-ikot pa ako. Nag-ikot-ikot ba? Ayan. Hindi lumalabas yung connect. Oh my God. Anong nangyayari? Yan, Kate. Hindi talaga kita maano. Ano ko ulit. Oh my God, nangyayari. Offline? Why? Anong nangyari? The web page unavailable. Anong nangyayari? Wait lang. Bibilos din tamsak. Oh my God, anong nangyayari dito? Mga lalabs, anong nangyayari sa akin? Dan tamsak sa'yo, ho. Sayang, salamat. Magtamsak lang kayo yan, mga lalabs. Ay, naku naman tong na to. Stream lang. Ito ko talaga. Promise. Wait lang. Ah, anong nangyayari talaga dito?
Ayan. Ay naku naman, wag sana 'tong magloko. Ayan mga lalabs, pagpasensyaan niyo na yung hindi ko pa diyan nadya-jacketan. Kasi ayan naglo-loading. Napahirapan naman ako nito. Hello sis, good morning Mama Melods. Mega live shoutout Mama Melods. Ayan. Ayan mga lalabs, wait lang yung hindi ko pa nadya-jacketan kasi nagluloko nga. Yan si Kate Extreme Vlogging. Ayan. Hindi lumalabas yung ano niya, chat box. Ang nangyayari dito eh. Ni-refresh ko. Refresh ko lang, wait lang. Inis ba uy? Hindi lumalabas yung chat box niya mga lalabs. Ayan. Huway ma, ayan. At di lumalabas yung chat box niya, my god. Diyos ko naman. Ang mga lalabs. Ulitin ko nga, i-refresh ko. Yan mga lalabs, magdikitan lang kayo dyan. I-refresh ko lang yung computer ko ha. Lulo ko talaga siya mga. Pakaasar ba? Ayan. I-refresh ko lang mga lalabs. Kayong umalis dyan. Napapakamot na lang ako, my goodness. I-refresh ko lang lalabs yung aking computer. Kasi yung chat box niya hindi lumalabas. Yan sana lumabas na. Diyos ko naman. Uy, maluoy na uy. Yan mga lalabs, hindi talaga lumalabas yung chat box. Sa computer. Oh, hindi ko talaga siya, hindi ko yung madyakitan. Ayan, mamamilod sa lumaba ng bahay. Miss naman to. Ayan, hindi lumalabas yung chat box. Ano nangyari dito sa computer ko? Sira na ata to. Ayan, nakikita ko kayo sa cellphone ko lang. Ayan. Ayan, sis, patamsak sa Premiere, mamamilods. Sige, mamamilods. Tamsakan natin yan. Ayan. Tak. Tamsakan natin yan. Pasensya naman na mga lalas. Paano ko magdadya? Ayan. Lumabas na. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ayan. Thanks God. Ayan. Ayan, thanks God. Lumabas na. Lumabas na yung chat box. Oh my God. Hindi tuloy ako makapag-pin. Ayan. Oh my goodness. Hindi ko nga naibababa yung sarili kong bahay. Ayan. Lumabas na ganun talaga sis minsan. Kainis. Nagluloko. Ayan. May 8 million pala akong nanonood. Yan, nag 10 million. Sinsya nyo na mga lalabs yung hindi ko na-jacketan kanina ha. Sana maintindihan nyo yung ating situation. Yung Streamlabs ko nagluloko. Wala akong music. Ayan. Ganun talaga ang buhay minsan nagluloko, di ba? Ayan mga lalabs. Ang si Kate. Bumalik naman. Pasensya ka na lalabs. Ayan, may jacket ka na. Ayan, extreme. Kate extreme, may jacket ka na. Pasensya na talaga kanina. Kasi nagluloko tayo eh. Luloko yung ating Streamlabs. Ayan, Benjamin. Ayan, Mama Melons. Ayan, Mama Melons. Ayan, mga lalabs. Ngayon ako magpipin tayo isa-isa. Pin ko muna yung aking sarili. Ayan. Ayan, Kate. Meron ka na pong ano, jacket. Kate. Kate lalabs. Ayan. Wala na si Mikasha. Lumayas na. Pati buhay nga ng lolo ko si Pipa kaya sis. Yun nga po, ayan. Naglolo ko siya, wala tuloy akong music. Yan mga lalabs. Sige, balikan kita. Ayan.
Pasensya na talaga mga lalab. Sino yung may premier dyan? Ngayon lumabas na yung aking chat box. Kanina ayaw mag-connect. Naka-hide lang siya. $7 million in the house. May love shoutout mga lalabs. Ayan. Pagpasensyahan nyo na ngayong araw at tayo ay nagluluko. Ang nagluluko. Ayan. And mag-love shoutout 8 million mga lalas. Puring balalas yung aking LS ngayon. Kasi wala tayong music. Ayan. Mama Melons, nababa ng kanyang bahay. Ayan. Mama Melons, kumusta ka na lalabs? Ayan. 5 million, ayan, Nilmar. Dan sa'yo, Benjamin. Ayan. Pabalikan Benjamin. Pabalikan si Nilmar. Balikan si Nilmar lalabs. Pabalikan mga lalabs. Ayan. 6 million in the house. Mega love shoutout. 6 million. 6 million in the house. 6 million. Ayan. 6 million in the house. Mega love shoutout. Thank you so much sa inyo dyan. Ayan. Benjamin nagbaba ng bahay. Bikola ng Oragondan. Tamsak at dikit na. Ayan. Sige lang, tinan ko yung dikit mo. Kaya aking babalikan. Ayan. Sige lang lalas, maglablaban kayo dyan at magdikitan. Ayan. Dikitan. Benjamin, nice lot, full support. Ayan, thank you so much. Nadikitan mo na ba ako? Lumikit ka na sa akin. Benjamin. Benjamin lalabs. Ayan, 6 million in the house. Bigla count out 6 million. 6 million in the house. Ayan. Pagpasensya nyo ngayon mga lalabs at wala tayong music. Ayan, ayan, ayan. Boring ba kaya? Umalis tuloy yung iba boring. Naboringan sila. Ayan, Benjamin. Punta ko sa bahay mo. Naboringan sila kasi wala tayong music. Ang buhay ay ganyan. Ayan. Benjamin, maliit ka pala ng bahay mo. Benjamin. Buhay ko ay ganito. Pag-asa. Say. Benjamin, ayan. Benjamin, nasa bahay mo ako, Benjamin. Benjamin. Benjamin, pang malakas ang Hungarian sausage. Ayan. Tambay lang ako dito, Luz, at babiyahe muna. Sige, mag-ingat ka sa iyong biyahe, lalabs. Mag-ingat, mag-iingat. Yan, Benjamin, nasa bahay mo ako. Ayan. Benjamin, ayan, masarap tong sausage mo. Ayan, Hungarian. Ayan. Yan, 6 million in the house. May glove shoutout mga lalabs. Pagpasensyahan at wala tayong music. Inshallah, tomorrow I will fix it, okay? Tomorrow mga lalabs, inshallah. Gumana na siya bukas yung ating music. Ang aking Streamlabs ay nagluluko. Yan. Hindi ko ma-play ang aking music. Ayaw niyang gumana. Yan. May tupak to kagabi pa eh. Di kagabi. Nag-LS ako kagabi eh. Patay-patay siya. Naka-take to na ako. Naku, hindi na ako nag-online uli. Thanks talaga. Ayan, walang anuman. Ayan. Patay-patay. Nagluluko. Ayan, Benjamin, pinapanood ko yung iyong pangmalakasang Hungarian sausage. Hungarian, ayan. Hungarian lalabs. 6 million in the house. Shout out. Thank you so much sa 6 million yan mga lalabs. Ayan. And 6 million, Benjamin, ayan. 125, ayan.
patamsakan naman si si Binhamin dyan mga lalabs. Mga lalabs. Yan, 9 million dollars. Thank you so much sa 9 million dyan. Ayan, lalabs. Thank you so much sa 9 million dyan mga lalabs. Thank you so much. Yan, thanks talaga. Walang anuman. Ayan. Yan. Yan. Oh my god, this one, baby. Oh. Ayun, nakita pa lang. Yan. Kamanok, may love shoutout. Ayan, si Kamanok, oh. Kamanok lalabs. Ayan. Kamanok. Love shoutout, Kamanok. Sabong. Kamanok Bicol. Ayan, host takdan. Ayan. Salamat sa patamsak yan. Pagpasensyaan nyo mga lalabs ngayon at wala tayong music. Okay? Sana bukas okay na. Yan. Uy. Huwag kang umano sa camera, cat. Maui boy. Ano yun? May Kamanok, meron ka ng jacket, Kamanok. Yan sa mga didikit mag-iwan ng bakas. Sure may respect yan. Oh, may langaw, nakakahiya. May langaw pumasok lalab sa mga didikit. Ayan. Nilalangaw na akong ambutoy. Ayan, Binhamin. Dikit ko to sa'yo, Binhamin. Babakasan ko. Ayan. Ayan, kita yung langaw sa aking noo. Ayan mga lalat, magdikitan lang kayo dyan, ha? Ayan. Joy Mablog, ayan. Magdikitan kayo dyan lalabs kahit wala tayong music. Boring ba? Gusto niyo ba yung may sumasayaw? And Huwayma Vlog. Dikit ko na to sa'yo, Binhamin. Ayan. Ayan, Binhamin. Dinikit ko na lalabs. Binhamin. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout, 6 million. 6 million in the house. Ayan, 6 million mga lalabs. 6 million. Ayan. Thank you so much dyan mga lalabs. Ayan. Thank you so much. 6 million in the house, mga love shoutout. Yan, Kamanok. Bumaba ka na ng bahay mo dyan. Thanks, Pulod, sa'yo. Ayan. Yan. Thanks, Pulod. Yan, Kamanok Bicol, ayan. Yan, naglulok kasi tayo. Umaalis tuloy yung mga tao. Mga Kamanok, punta ako sa bahay mo, Kamanok. Tingnan natin yung bahay ni Kamanok. Kamanok. Ano yung internet na to naglulok? Yan, Kamanok. 722, mashallah. Malaki na rin pala yung bahay ni Kamanok. Magaling daw yung manok niya pero mas magaling pala siya mag-chatcha. Yan, Kamanok. Nasa bahay mo ako. Kamanok. Ayan. Si Kamanok. Magluloko na naman tayo. Ang hirap ng ganitong situation. Nag-iikot-ikot siya. Yan, Lister Ombrog. May galab shoutout.
Wala akong music, lalabs. Nagluloko kasi yung aking Streamlabs. Good morning, ayan. Good morning. Yan, boring ba mga lalas pag wala music? Puro boses ko lang yung naririnig nyo. Yan. Bakit namatay naman yung mobile ko? Lahat na lang nagluloko. Ano ba yan? Yan kamanok, full watch. Walang music mga lalas, baka antukin kayo dyan. Ayan. Antukin kayo dyan. Baka antukin na yan. Bicolan ng Uragon. Ayan. Yes po. Ayan. Yes po, lalabs. Ayan. Mr. Umbrog. Ayan. Nangaayuda yan sa akin. Nangaayuda. Ayan. Mr. Umbrog ka ng Uragon. Ayan. Salamat naman dyan. Salamat naman. Salamat. Ayan. Salamat naman dyan mga lalabs sa 6 million dyan na nagtitiis kahit walang music. Ayan. Okay lang sa inyo yan mga lalabs ha? Kamanok, bakit mayroon ka ng harang? May harang na kasi kamanok. Ayan, may harang si kamanok mga lalabs. 6 million mga lalabs. Thank you so much. 6 million. 6 million. Thank you so much dyan. 6 million. Alam yung mga lalabs yung mukha ko lang nakikita nyo kasi yung upuan ko malalim. Malalim ba? Ayan. Lahat na lang nagluloko pati internet. Yan, Eat with Kathleen. Migalab shout out. Eat with Kathleen lalabs. Ayan. Bakit naman to nag-ikot-ikot? Ito nag-ikot-ikot naman. Lahat na lang nag-iikot-ikot. Eat with Kathleen. Ayan. Don't know what to do. Ayan. Wilmar, yakap ko na bahay mo. Iwan bakas. Ayan. From Hawaii Vlog. Galing naman ni Kamanok sumayaw. Pasensyaan mga lalabs. Good morning host. Ayan, may grab shout out. Eat with Kathleen. Mga lalabs. Ayan. Pasensyaan mo na ngayon kasi wala tayong music ha. Naglulugo ang music ni host. Ayan, Kamanok, full watch Kamanok. Umalis na ba si Benjamin dyan? Nandyan pa si Benjamin. Umalis na ata si Benjamin ah. Yan mga lalas, maglablaban kayo dyan, magdikitan. Ayan. Good morning host. Ayan Mama Milods. Ayan, tamsakan natin yung premiere mo. Ayan, pang 5 tamsak, sarap pang almusal. Ayan, lumpiang Shanghai. Wow, sarap nito. Ayan, sige. Ayan, tamsak dan Mama Milods. Mama Milods, ay. Tamsakan ko yan ng aking main. Wait lang. Ayan, Kamanok Bicol OTW from Hawaii ma. Naririnig niyo ba ako mga lalabs? Kahit wala yung naririnig niyo yung aking boses. Ayan, 3 million in the house. Big love shoutout. Thank you so much sa 3 million dyan mga lalabs. Thank you so much. Ayan. Kamanok Bicol OTW sa'yo si Huwayma. Ayan. Huwayma vlog nating dikit. Huwayma. Ayan. Tingnan ko nga kung may... Ay, namatay. Anong nangyari? Nag-ikot-ikot naman. Uy. Panay ikot-ikot. Diyos ko naman. Kakainis. Ayan, 4 million in the house. Big love shoutout. 4 million, 4 million. 4
4 million mga lalas. 4 million, ayan. And Mama Milods, tamsakan natin yan. Tamsak. Mama Milods. Yan, Eat with Kathleen, mga lalabs. Eat with Kathleen, mga lalabs. Yan, tamsak. Tamsak ko na Mama Milods, pangatlong tamsak ko. Ayan. Pangatlong tamsak. Pangatlong tamsak, mga lalabs. Ayan. Pangatlong tamsak. Lapang. Mga lalabs. Yan, 6 million in the house. Yung love shoutout, 6 million. Ayan. 6 million, 6 million, 2 million. Ayan. Nagluloko kasi tayo. Tingnan mo, hindi gaano madaming tao. Wala kasi ako music. Ayan, 2 million, 2 million. Thank you so much. 2 million dyan. Ayan, saan 2 million na nagtitiis dyan. Maraming salamat sa inyo dyan. Pagong, may love shoutout. Ayan, nandyan pala si Pagong. Si Pagong Lalabs. Ayan, Pagong, meron ka ng jacket. Pagong Lalabs. Tambay bike. Kulang tuhos. Ayun. Pangit ba lalas? Boring ba na walang music? Boring, no? Hindi ako napapasaya walang music eh. Ayan, pagpasensya nyo ng mga lalas at walang music. Para akong nagsasalitang tanga. Ayan. Walang music. Nagluloko. Ayan. Ayan, 4 million in the house. Big love shout. Ayan, Pagong. Good morning. Ayan, good morning lalabs. Ayan, magbaba ka na ng bahay yan, Pagong. Pagong. Ayan, Miyamoto. Ayan. Miyamoto Vlogs. Hello, good morning sa lahat. Miyamoto. Ayan. Pagpasensya nyo na. Mga lalabs, wala tayong music ngayon ha. Inshallah, tomorrow. Okay na. Ayan. 6 million in the house. Big love shoutout. Miyamoto Vlogs. Meron ka na pong jacket lalabs. Ayan. May jacket na. Ayan. Huwag ma-vlog dan. So please sa'yo. Ayan. From Kamanok. Ayan. Kamanok lalabs. Ayan, Kamanok Bicol. Saan ka sa Bicol, Kamanok? Ano yung bahay mo, Kamanok? Baka ng bahay, Kamanok. Kamanok. Si Kamanok. Ayan. Huwag madan. Ayan. 6 million in the house. May love shoutout. Thank you so much. Thank you so much dyan mga lalabs. 20 thumbs up. O shoutout naman dyan. Miyamoto Vlogs. May love shoutout. Ayan. Pagpasensyahan mo ng mga lalabs at tayo wala music. Buringan ba kayo sa akin? Ayan. Miyamoto Vlogs lalabs. Thank you for coming. Even I don't have music. Mafi music. Kulu mafi. Kulu. Kulu mafi music. Ada mapi zen. Mapi zen mga lalabs. Mapi zen. Ayan. Nag-Arabic na ako mga lalabs. Nag-Arabic siyos. Kulu mapi zen. Kulu mapi zen. Ayan. 6 million in the house. Big love shout out. Nag-Arabic na ako. Ayan, Kamanok. Nagbaba ng kanyang bahay. Kamanok. Ay. Kamanok lalabs. Namalis na ata si Benjamin. Ayan, Cam Norte host. Cam Norte.
Kamsur ako eh. Bicol pa ba yung Cam Norte? Cam Norte, Kamsur din naman ako, ayan. Sino ba yung ano mo, president? Di ba taga Bicol ka? Taga Bicol ka Kamanok, di ba? Sino yung presidente mo? Si Pacquiao? Si BBM? O kaya si Leni Robredo? Paano magbaba ng bahay dito, host? Lalabs. Paano magbaba? Ganito gawin mo punta ka sa video mo, balik ka doon sa channel mo, punta ka doon sa my video mo, may makikita kang sa baba ng video mo, meron dyan nakalagay share. Okay? Pindutin mo yung share. Tapos, may makikita ka dyan lalabs copy link. Click mo yung copy link. Okay na yun. Tapos, balik ka sa akin sa baba ng chat box ko. Di ba? Nagchat-chat tayong lahat dyan. Sa baba ng chat box ko, i-press mo lang yan. Then lalabas yung link mo. Click. Okay na. Ayan, Sheena. May galab shoutout Sheena. Ayan. Sheena lalabs. Ayan. May jacket ka na, Sheena. Naintindihan mo kung ano? Miyamoto. Baba ng punta ka doon sa channel mo. Baba ng, kumuha ka ng isang video. Sa baba ng video may makikita ka dyan dislike, live chat, share. Click, mo yun. Click mo yung share doon sa video mo. Then may makikita kang copy link. Click mo yun, copy link, click. Okay na yun. Tapos balik ka sa live ko. Tapos sa baba ng chat box ko, i-press mo lang yan. Then lalabas na yung link mo. Ayun na. Click. Sige na lalabs. Katulad nito Sige na nga. Kita mo sis. Ayan. Ganito yan. Sino ba yan si Miyamoto? Bago lang siguro to. Miyamoto, di ba ganyan? May makikita ka dyan. Ayan. Ayan. Ayan sa video ko. Halimbawa video mo yan. Meron ka yan lalas makikitang share. Di ba may nakalagay dyan yung like, may dislike, live, share. Click mo yung share, okay? Ayan. Lalabas yung copy link. Click mo yun. Then pag na-copy link mo na, okay na yun. Tapos balik ka sa akin sa baba ng chat box ko. Ayan. Sa baba nito, i-press mo lang yan. Then lalabas yung link mo. Okay na. Ayan. Pagong copy. Ayan si Pagong. Ayan, Miyamoto. Sige na, pumunta ka na doon sa mo. Sa video mo, mag-copy link ka na para makababa ka ng bahay. Ngatid tuloy ako. Yung Pagong idol Mama Milot, dan na idol, pasok din na lang from Pagong. Ayan. Yan, Kamanok, salamat Uka kasi nagbabalik ka. Shoutout na yan. And 8 million in the house, big love shoutout. Thank you so much. Isuklian ko ayan. Yan, Eat with Kathleen na yan. Eat with Kathleen nandiyan na yan. Nasaan na si Miyamoto? Hindi na nakabalik. Miyamoto, nasaan ka na yan? Miyamoto, nasaan ka na lalang? Yan, post buy muna bukas na lang uli. Bye. Sige. Huway ma, thank you so much. Ayan. Thank you sa pag-visit na lang.
Ayan, Miyamoto nakababa na siya, ayan. Ayan, marunong na siya. Miyamoto, tingnan ko yung bahay mo. Yung bahay mo, Miyamoto. Ayan, may 20 ka palang ano. 20 pa lang pala yung ano mo. Banana. Ayan, Miyamoto. Ayan, mga lalas, padikitan naman si Miyamoto. 20 pa lang pala yung ano mo. Maliit pa. Ayan, Miyamoto. Ayan, kamanok. Pagungdan po, sukli na sa'yo, ayan. Ayan, idol, huway madan na. Itong batang sandstorm, pasukli na lang, idol, ayan. Miyamoto Vlogs, ayan. Bago pa lang ako, host, ayan. Sige lang lalabs kung bago ka lang, ayan. Dikitan mo ko lalabs, dikit ko sa'yo yung aking main. Ano ba to, Tim? Ano ba yun? Ano to, ayuda? Ayuda ba to, mga lalabs? Ayuda, ayan. Boring ba tayo, mga lalabs? Baka antukin kayo dyan. Naantok na. Wala tayong music eh. Yan, dan na idol sa nakapin, pulpak pasokli, ayan. Yan, Miyamoto, papasokli na lang si Pagong. Dan sa'yo. Ilang minutes pa to? 7 minutes pala to, Pagong. Ano? Miyamoto. 7 minutes. Yan, 6 million in the house. May love shoutout, mga lalabs. May love shoutout. 6 million, 6 million, 6 million, 3 million. Ayan. Namigay kami ng ayuda sa nasugang host. Ay, sa nasunugan. Ayan, Pagong. Salamat naman dyan, Pagong. Ayan. Parang nagkadikitan natin tayo kanina. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout. Hindi naman ito namatay. Dating dikit sa'yo, idol, Los Bicolanang Uragon. Oo, kanina nagkadikitan tayo kanina. Kay ano ata eh, kay Bishops ba yun? Bishops. Kay Bishops ba yun? Ayan, puluwas yun siguro to. Miyamoto, ayan. 4 minutes na ako. Tapusin ko lang yung ngarang kasi binuksan ko yung aking
Alagad ayan, biglang may lumabas na harang, sayang. Tapusin ko lang. Tapusin ko lang ngayon. Bigyan kita Miyamoto. Yan may harang kasi. Ay. Yan pagong dan sa'yo si Waima, ayan. Uy, gong yakap ko na bahay mo, iwan ako bakas. Ayan, pagong pabalikan na lang si Waima. Dami namang harang nito, binuksan ko lang eh. Hindi na tumitigil. Yan, 5 million in the house. Miglab shoutout mga lalas. 5 million na yun. 5 million in the house. Sana bukas may music na ako kasi ganito. Boring pag wala music, diba? Yan. O 6 mo na pasok na turok. Sige. Sige ka manok. Ingat ka lalabs. Thank you so much. God bless. 3, 4, 5, 6, 7. Alas 7 na sa Pilipinas. 7:30 in the morning. And Miyamoto Dan from Mama Melods. Miyamoto. Ayan. Miyamoto. Yan mga lalabs, kamanok, maraming salamat po ko sa mga dumikit na yan. Sige lang lalabs, ingat ka dyan. Dami tao. Yan, pamilya, yan. Click ko nga to, na makita. Pamilya de Estrada, ayan, mag-love shoutout, pagong, ayan. You don't have music, ano, Pamilya Estrada. It looks so boring, ayan. Miyamoto, nasa bahay mo ako, ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nandikit ko na to Miyamoto. Naka 4 minutes ako. 4 minutes watch. Yan, ano. Pagong, wag mo nang dikitan yan lalabs. Di nagbabalik. Tinawag ka lang yan pero hindi ka naman yan dinikitan, maniwala ka sa pagong. Ayan mo na siya pagong ba? Hindi ka yan babalikan lalabs pagong. Maniwala ka sa akin. Lahat yan pinapasukan. Tawagin ka lang pangalan yan, di nagbabalik. Gusto lang niya lalas padikit. Sabihin mo lang, tapos ka na. Sabihin mo dana yan. Pero wag mo na siyang dikitan. Itweet Kathleen, ayan, nakasupport si Itweet Kathleen. Pagong lalas, wag mo nang dikitan yan. Pamilya de Estrada is not a Filipino. I think it's a other nationality. Idol Pamilya Estrada na idol, ayan. Dinikitan mo talaga pagong. Hindi ka naman babalikan yan, tingnan mo. Hindi ka yan babalikan lalabs. Gusto lang yan magpadikit-dikit. Yan, Pamilya de Estrada Dan, ayan. From Mama Melods, ayan. Mama Melods, hindi naman nagbabalik yan. Iwala ka sa akin. Yan, hindi nagbabalik yan.
Ayan, pamilya Batang Sandstorm, mega love shoutout. Ayan, pamilya OTW, inshallah balikan kayo niyan. Pero mga lalabsin na hindi nagbabalik. Yun na lang, malay mo nagbago na siya. Ayan, 6 million in the house, mga lalabs. Ayan. Thank you so much sa 6 million dyan. Ayan, wala tayong music. Bukas tayo magkaka-music, mga lalabs. Baklasin ko yan. Ayan, hintayin mo lang mamamelods kung hindi kanya suklian. Baklasin. Hintayin mo na maya-maya kasi makikita mo naman yung pangalan niya, di ba, sa subscription. Kung ano. Ayan. Kung di kanya suklian, baklasin mo. Yan. Yan, 6 million in the house. Mega love shoutout. Ikot-ikot na naman ako. But 8. Yan, Mama Milot, ilan na ba yung WH mo? May pinipili ako araw-araw si Nelmar eh. Kung nasaan na yung babaeng yun. Malis na ata. Ano yung ballpen ko? Ano bang pangalan mo? May pinipili ako araw-araw si Nelmar. Sabi niya meron na siyang 58 WH. Pero naka 1K ka na, Mama Milots. 770 lang, sis. Ayan. Sino nagpi-play ng ano mo ng WH mo? May nagpi-play sa'yo, Mama Milots? Main mo to, di ba? Main mo ba to, Mama Milots? Ano yung bahay mo? Ikunin ko. Kulong din ako. Sige. Main mo to, di ba? Iwawa ka ng bahay, Mama Milots. O main mo to? Wala, sis. Ayan. Nag-ano ka, nagsa-silent LS ka ba? Ibaba ka ng bahay, Mama Milots. Kukunin ko yung pangalan mo. Piniplay ko kasi gabi-gabi si Nilmar. Nilmar channel. Yung lagi ko siyang piniplay araw-araw. Umalis na ata si Nilmar. Lagi siyang napunta sa akin araw-araw. Visit. It's me, Jim. Mega love shoutout. It's me, Jim. Ayan. How are you? It's me, Jim. Ayan. Wala tayong music, mga lalabs. Nagluloko yung aking Streamlabs. Hi. Ayan. Yan, Mama Milods. Yan ko yung bahay mo. Nabihan ko din na yan. Namikasya ko sin nagpi-play din sa akin. Okay. Ayan, kunin ko yung bahay mo. Screenshot ko to. Yan, Mama Milods, na screenshot ko na yung bahay mo. Mamaya i-play kita sabay kay sabay kay Nilmar. Kasi piniplay ko si Nilmar araw-araw. Yan, Mama Milods, pakidikitan Batang Sandstorm. Ayan. Hi, Ma'am Milods, from HME Gym. Ayan. Salamat, sis. 700 na. Yan, mga yan, Mama Milods, mga pag may nagpi-play sa'yo, abutin ka ng 4 months. 4 to 5 months. Bago mo ma-reach yung mo, 4K. Kasi ako 5 months ko siya na kuha yung aking WH. Within 5 months na kumpleto ko siya.
Yan, pagpasensyahan niyo mga lalabs at wala tayong music. Parang boring 'no, walang music. Sige Mamilos, mamaya pagkatapos ng aking LS, ipipili kita. Sabay kayo ni Nelmar, ayan. Please try again later. Yan, lagi talaga nagloloko. Yan, batang Sandstorm, dikit na ako sa'yo. Hindi ko binaklas, eh. Nandiyan pa ba si Miyamoto? Ano naman yung Mio, eh. Saan ka sa Saudi host? Hindi, nasa UAE. UAE ako lalabs, UAE. Nasa UAE ako lalabs. Nasaan ako? Al Ain. Going to Dubai, 2 hours. Ayan. Ayan, nandyan pa pala si Miyamoto. Kala ko umalis na. Ayan, nagbaba ng bahay si Pagong. Pagong lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. 8 million in the house. Ayan, dito pa ako. Ayan. Parang nga, salamat sa paharang dyan mga lalabs. Sinsya yun na mga lalabs kung mahina yung aking boses, wala tayong music. Yeah. Kumusta na yung bahay ni Miyamoto? Gumuhit na ba? Pag 24. 24. Ayan. Tan ko yan. Ayan, Pagong salamat. Pagong salamat daw. Pagong lalabs, ayan. Niloloko na naman yung ating Yan, Miyamoto, pupunta ko ulit sa bahay mo. Yan, Miyamoto lalabs. Sa bahay mo ako uli. Sa iba naman panoorin ko. Nag-iikot-ikot man to. Ayan, Miyamoto. Ang dami tao. $8 million in the house, mga lalabs. 8 million. Ayan. Ayan, Maris Perez. Ayan, may love shoutout, Maris. Tamsak po yan. Salamat sa patamsak dyan. Idol Pearl double sa bahay nyo. Ayan. It's me, Jim. Nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs, pagpasensya naman at wala tayong music. Ayan. Salamat naman dyan sa nagtitiis dyan, no? Ayan, maglablaban lang kayo dyan, mga lalabs. Ayan, Miyamoto. Dikit ka to sa'yo, Miyamoto. Dikit ko ulit, Miyamoto sa'yo yun. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout.
Salamat sa pagpanood ng video ko. Sa'yo lang naman po, ayan. Ayan, ayan, ayan. 7 million in the house. Mga love shoutout mga lalabs. Ayan. 7 million, thank you so much. Grabe naman tong lagi na lang nagluluto eh. Ano ko nga to eh. Refresh ko ulit yung aking computer. Nagluluto talaga siya mga lalabs. May saltik. Saltik tong aking computer. Ayan, 8 million in the house. Ayan, Idol Pearly Dan na idol. Pasukli na lang, ayan. From Pagong, Mama Milos nagbaba ng kanyang bahay. Mama Milos. Buti naman at ayan, 8 million, 8 million. Thank you so much. Ayan. Morning, Virgie Agpalasin Vlog. May love shoutout. Morning, good po, tamsak. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Salamat sa patamsak. Ayan, Virgie Agpalasin nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Virgie Lalabs. Ayan. May to si Virgie, malaking mansion. Panay-ikot naman, kakainis. Ayan, Virgie 634. Ayan. Live stream. Ayan. Ayan si Virgie. Salamat naman. Ayan. Naalala ko yun nung isang araw. Na malingki pagdating nakailis ka pala. Nakabag lang ako sa'yo noon. Ayan, salamat naman. Ayan, ayan, ayan. Ang ganda naman. Saan ba to? Nasa Singapore ka pala. Madam, ayan. Madam Virgie. Nasa Singapore. Ayan, Idol Maris. Ito ko magbabasa. Piniplay ko lang yung video mo, madam. Ayan. Virgie. Ayan, Pagong Idol Maris. Dan na Idol. Ayan. Pearly's World. Ayan. Maris Perez Dan from Pearly's World. Ayan. Singapore. Ayan. Ay, okay. May galabi shoutout. Yoki support. May galabi shoutout. Idol, it's me, Jim. OTW na sa bahay mo, Idol. Ayan. Ayan, Yashira Kia. May galabi shoutout. Shira. Ayan, Yashira Kia. May galabi shoutout. Wait lang, lalabs ha, kasi nagluloko kasi yung ko. Ayan, nagdi-disconnect. Wait lang, dito ako sa mobile ito kita sa mobile ko. Yan, kita. Ayan, Yashera, meron ka ng jacket, lalabs. Yashera. Yashera Kea, ayan. Super shoutout sa lahat.
Ayan, meron ka ng jacket lalabs. Yashera Kea, ayan. Ayan, Yuki, mag-love shoutout Yuki, ayan. Pagong Dan po from Maris. Ayan, pagpasensya nyo na mga lalabs at wala akong music ngayon kasi nagluloko. Ayan, palikitan yung nakapin mga lalabs, palikitan. Ayan, Yuki support nagbaba ng kanyang bahay. Yuki nagbaba ng kanyang bahay mga lalabs. Ayan, 7 million in the house, mag-love shoutout. Idol, it's me, Jim. Ayan, Dan na idol, full pack. Pasokli na lang, from Pagong, ayan. Idol Yuki, OTW sa bahay nyo. Idol, ayan, from Pagong, ayan. Pagong OTW, Mr. Ayan, from Yuki. Si Pagong na walang malay. Yan si Pagong. Yan, Madam Virgie. Naka 3 minutes na ako, ayan. Dikit ko to sa'yo, Madam. Yan, 7 million in the house, big love shoutout. Ayan, Virgie, Madam. Dikit ko na to sa'yo, Madam. Yan. Dikit ko na to sa'yo. May harang na naman. Ayan, Jory Magbanwa, may galab shoutout. Ayan. Jory Lalabs, kumusta ka na? Ayan, nagsisialisan tuloy yung iba. Nabuburingan ata kasi wala akong music. Nabuburingan sila mga lalabs. Salamat. Ayan, Pagong nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, dikit na load sa nakapin. Ayan. Ayan, Miyarmoto, kumusta ka na dyan? Nandyan ka pa ba? Ayan. 26 ka na. 4 na lang. 4 na lang, 4. 4 na lang sa nakapin, magti-30 na siya mga lalabs. Yuki support Dan from Maris, ayan. Maris, malaki yung mansion nito eh. Malaki na yung kanyang bahay. $2 million in the house, Miguel Absyo. Thank you so much sa 2 million dyan na nag-i-stay. Ayan. Ayan, Maris Perez. Ayan, Yuki support and Mama Milots. Ayan, Dan sa inyo si Maris. Papalikan na lang. Wag lang ulihin. Sis. Okay lang po, Mama Milots. Salamat po. Ayan. Pagong dikit na. From Benjamin Barney ha. Ayan. Pagong pabalikan si Benjamin. Balikan na lang Pagong. Ayan. Pagong lalabs, Pagong. Ang computer mo ito, lulok ko. Yan, 3 million in the house. Mga love shoutout mga lalabs. Thank you so much. Thank you so much dyan. Yung mga nag-i-stay dyan. Thank you so much. Tadhana, ayan. Galing kumanta ni Maris. Ang laki ng bahay niya. 4 million. Sana all. Sana all. Ayan, the mix page. Mga love shoutout the mix page. Ayan. Ijakitan mo natin si the mix page. Wait lang lalabs. Ijakitan kita lalabs. Ayan. Mix page.
Ayan, the mix page, meron ka na pong jacket, pwede ka nang baba ng yung bahay. The mix page, ayan. Maris Perez dan Sukli para Mama Milods, ayan. Yuri Magbanwa, ayan. Pagong dan sa'yo from Jory, ayan. Ayan, Pagong, pabalikan na lang si Ma'am Jory, ayan. Dan sa'yo Pagong, ayan. Pagong, Pagong, Pagong. The mix page, Migalab shoutout lang. Ayan, Puff Vlogs, Migalab shoutout Puff Vlogs. Ayan, may jacket ka na Puff Vlogs. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Ayan, Chuck Chuks, Migalab shoutout. Si Chuck Chuks, 10 agad. Kagigising lang ni ata ni Chuck Chuks eh. Nag-ano ka na, nagkape ka na ba Chuck Chuks? Hindi ka pa ata nagbe-breakfast ah. Ayan, Marioki support. Dan, ayan. Ayan, Chuck Chuks, nagbaba ng kanyang bahay. Maris Perez OTW from Yuki, ayan. Chuck Chuks watching po from Maris Perez, ayan. What is Harry? Good morning my friend. How are you? Ayan. I am fine. What is Harry? Ayan, Mama Milos nagbaba ng bahay. Ayan. Lods Maris Perez, dikit dan. Pamilya Estrada, ayan. Puff Vlogs, Pamilya Estrada, ayan. Wala pang kape os. Ayan, magkape ka na lalabs. YouTube agad. Di ba pwedeng mag-breakfast muna? Chinik mo ba yung mo, banana na lagasan? Ayan. Pamilya Estrada, Chuck Chuks. Ayan. Ayan, Binami nagbaba ng bahay. Pagong Idol pa Vlogs. W Idol sa bahay mo. Ayan. Wati Sari, nagbaba ng bahay. Early Sport Lalabs. Ayan. Ayan, nandyan si Chuck Chuks. Wala pang kape-kape. Whitey na agad. Whitey agad. Yan, Pamilya Estrada, Dan Sukli, salamat. Yan, Pamilya Estrada, connect to Chuck Chuks. Ayan, Chuck Chuks dan Pupulpak. Ayan, para Maris. 6 million in the house, biglang siya. Ayan, Binhamin watching po from Maris. And 4 million in the house, thank you so much. 4 million. Thank you sa 4 million dyan. Ayan, Pagong Mr. Dan from Yuki. Ayan. Miyamoto, umalis ka na. Umalis na ata si Miyamoto. Umalis ka na Miyamoto ba? Idol, ayan. Pa-plugs. Maris Perez, ayan. Dan Tuyo, ayan. Maghihirap pag walang music. Chuck Chuks, salamat po, ayan. Si Chuck Chuks, wala pang kain-kain yan, wala pang breakfast. Yan, sino daw may 10 dyan, ayan. Makipagpalitan na kayo kay Chuck Chuks. Bartiran guys, 10 sino abil dyan, ayan. What is Sari? Nagbaba ng kanyang bahay. What is Sari? Yan, Chuck Chuks, magtimpla ka muna ng kape lalabs. Baka gutumin ka dyan. Yan, magkape-kape muna mga lalabs. Magkape-kape. What is Sari Dan?
Sukli na lang from Chuck Chooks. Chuck Chooks. Ayan. And YT is life. Yan, pagkagising ni Chuck Chooks, chinik niya agad yung kanyang ano. Yan, Nelmar Lalaws. Nandyan ka pa pala, Nelmar. Yan, nagbaba ng kanyang bahay si Nelmar. Nelmar Lalaws. Balik kita uli, Nelmar, mamaya. Nagsasilent ka naman, di ba? Wag na host, makabawi man lang ako sa namukbang ni Lolo kagabi. 1K plus na sana. Kinain pa. Ganyan talaga ano, Chuck Chooks. Mga 5 beses kanyan ibabagsak. Sige lang pag kinain niya, mambanana ka uli. Tapos hanggang sa magsawa na lang yan sa'yo. Tapos papagraduatin ka na niya. Ayan. Chuck Chooks ng baba ng bahay. Ayan. Wati Sari OTW from Maris. Ayan. And Idol Wati. Ayan. Wati Sari, pabalikan na lang si Pagong. Ayan. Maris Perez Dan from Yuki. Ayan. Pa-play naman dyan host. Padagdag ng WH ko. Salamat. Sige lalaw. May piniplay ako palagi. Si Nilmar. Tapos mamaya si Mama Milods. Tapos, anong pangalan mo? Chuck Chooks. Ano ba yung babaka nga ng ano mo ng bahay? Chuck Chooks. Pagsabay-sabayin natin mamaya i-play. Chuck Chooks, ayan. Ayan. Yoki, maraming salamat. Ayan. Itwit Kathleen, nandyan pa rin si Itwit Kathleen, napaka-supportive. Ayan. Chuck Chooks, thanks and then to you from What is Sorry. Ayan. Ito host, i-screenshot ko to. Na malapit ka nang mag-graduate. Tamsakan ko. May harang ka pa nga, ayan. Harang agad. Si Jen's Vlogs. Ayan, na-screenshot ko na. Mamaya. Play natin yan sa bahay. Ayan. Dan tamsak. Ayan, maraming salamat. Patamsak. Salamat sa patamsak. Ayan, baby ko si Kulot. May galab shoutout. Ayan, jacketan natin yan mga lalabs. Baby ko si Kulot. Yan mga lalabs, pasensya nyo na kung wala tayong music kaya nagluloko kasi. Ayan, baby ko, meron ka ng jacket. Ayan, Benjamin. Yan sa'yo si Maris. Ayan, Idol Nilmar sa W sa bahay mo. Ayan. Ken Music Tambayan, lalabs, may galab shoutout. Lalabs, Ken, ayan. Nagbaba ng bahay si Ken. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan, meron nyo ito vlog, dating kadikitan. Ayan. Dating kadikitan. Ayan. Magpasensyahan, lalaws, walang music si host. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. 7 million in the house. Ayan, Chuck Chooks Pagong, dating dikit. Ayan, from Chuck Chooks. Ayan. Ayan, Chuck Chooks, kinuha ko na po yung bahay mo. Mamaya, play kita sabay kay Nilmar at kay Mama Melods. Ayan. Ayan, Kin Music Tambayan, dan po from Maris Perez. Ayan. Kin Music, pasukli na lang from Chuck Chooks. Ayan. Ayan, tamsak dan host. Ayan, salamat sa patamsak. Ayan. Angelic James TV2, ay may love shoutout.
Yoki support Mari Ferez. Miss. Yan, dan si Yoki sa'yo. Pasuklian na lang. Idol Nelmar Dan. Idol, ayan. Salamat mo sa pa-play mo. Thank you ng marami. Ano lang naman lalabs, ayan. Walang anuman. After 2 days, check mo yung WH mo kung nadagdagan ba. Ayan, Maris Perez Dan, ayan. From Kin Music Tambayan, ayan. Ayan, 12 million in the house, mega love shoutout. Waray 143, mega love shoutout. Wait lang lalagat, kaya aking jajakita. Waray. Ayan, Waray, meron ka na pong jacket. Kawaray, mega love shoutout. Meron ka ng jacket. Ayan, Angelic, patamsak sa LSO. Tamsakan natin yan. Ayan, tamsak ako lalabs. Ang laki na pala ng bahay mo. Angelic, sana all. Tamsak lalab. Ayan, Angelic, natamsakan ko na. Ayan, ayan. Jacket ka na, bakit nakaubad ka pa rin? Angelic, ayan, natamsakan ko na. Dan sa'yo Maris Ferez from Nelmar, ayan. Chuck Chooks, dating dikit from Ken Music, ayan. Angelic James, dan sa premiere from Chuck Chooks. Ayan, Jory Magwanwa, nagba ng bahay. Maris Perez, dan sa'yo from Jory, ayan. Pearly's World, ayan. Angelic James TV, dating dikit tusok na lang, ayan. Hi, how are you? Ayan, I don't have music today. Tattoo. Because my live stream is not working. My live stream, ayan. Nandyan pa ba si Si Marimoto. Malis na ata. Yan sa'yo, Angelic. Ayan. Pin nga natin si Ayan. May galib shoutout mga lalabs ay. Ayan, 9 million in the house. May galib shoutout. Ayan. Oops. Bakit ayaw? Yung mga lalabs, may galib shoutout. Nagluloko yung ating And 12 million in the house, may galib shoutout. Thank you so much. Ayan. Salamat sa palipad dyan. Ayan, nagpalipad si Tato. Thank you so much, lalabs. Ayan. Idol Yashira Dan na idol. Ayan. Kin Music nagbaba ng kanyang bahay, lalabs. Kin Music, thank you so much, Kin Music. Kin Music, thank you so much. Thank you so much. Mga lalas, padikitan yung nakapit. Ang ating super chatter, thank you so much. Kawaray, ayan, good morning. Ayan, good morning to you. Tato Loto. Ayan, Kawaray 143, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, OTW Angelic. Rampagong, ayan, dantam sa cloud sa nakapin, ayan. Ipadikitan naman yung nakapin mga lalabs, ayan.
Ayan, 6 million in the house. May love shout out. Ayan, Dan to you Korean friend. Ayan, from Maris Perez. Ayan. Nelmar, nagbaba ng bahay. Ayan. Angelique. In music, tambayan Dan, pasukli. Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Korean. Ayan, Jory Magbanwa. Ayan. Dan Ulwid nakapinhos. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Waray 143 Dan. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan. Maraming salamat mga lalabs. Idol Angelic Dan Idol Suklid. Dan. Ayan. Mali-mali na tayong basa ko. Nakapin dating dikit. Ayan. Dan to you friend Konik here. Ayan. From Maris Ferez. Benjamin, nagbaba ng bahay. Ayan. Yuri Magbanwa, nagbaba na ng bahay. Mga lalabs. Ayan, 10 million in the house. Big love shout out. Thank you so much mga lalabs. Sana hindi kayo maboring sa akin kasi wala akong music. Walang music siyos. Ayan, Jory Magbanwa, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalabs. Mga lalabs. Nagbaba ng bahay. Umihilik na yung mga tao dito. Ayan, Jory Magbanwa, Dan pulpak sa premiere from Angelic James. Namsakan naman si Bicolanang Oragon mga lalabs. Ayan, Yashera Kea, may kalabit shoutout. Si Korean na sige pa rin baba ng kanyang bahay. Ayan. Si ano to, si Luto. Si Luto yan eh. Luto lalabs, Luto. Ayan, Korean dating kadikitan. Ayan, from Kin Music, Tambayan. Pagong idol na magbanot, W idol sa bahay mo. Ayan. Yan, 6 million in the house. May love shout out. 6 million. 6 million, 6 million. You have a big mansion. Yan. Luto. Luto. Wow, nice. Nice flowers. Nice flowers. Yan, already connect to you. Luto. Luto lalabs. Ayan, ayan, ayan. Ano nangyari? Yan, kinmusic ng baba ng bahay. Idol Jory Magbanwa, Dan po. From Pagong, ayan, Maris. Yashera Kea Dan. From Maris. Kawaray 143. Ayan. Kawaray. Dan po pasukli from Angelic James. Ayan. Angelic James, ayan. Nagbaba ng kanyang bahay. Maris Ferez. Pasukli na lang waray. Angelic James, ayan. Kawaray Dan. Jory Magbanwa, nagbaba ng bahay. Huwayma Vlog, nagbaba ng bahay. Maris Perez, ayan. Pamilya de Estrada, ayan. Jory OTW from Huwayma, ayan. Huwayma Vlog. Minimension ka ni Pamilya de Estrada. Dikitan mo daw siya, ayan. Dikitan. Huwayma Vlog watching cat and dog, ayan. Wow. Maris Perez nagbaba ng bahay. Dan po Ate Maris. Kin Music Dan.
Ayan, Benjamin Barney ha, nagbaba ng kanyang bahay. 10 million in the house, may live shoutout mga lalabs. Ayan, 10 million, thank you so much. 10 million. 10 million, thank you so much. Mga lalabs. Salamat naman dyan. Ayan, biglang nag 5 million. Nag 5 million, nag 5 million. Thank you so much dyan mga lalabs sa inyong mga support. UAE time, 400 by 4:15 the morning. Ayan. Ayan, Huway Vlog dan from Maris. Ayan. City Grey Kalimbang Dikit Sukli from Huway ma. Ayan, K-Army, may love shout out. K-Army. Yan na naman si K-Army, pa-jacket. Ayan, K-Army. Ayan, Pati Thames. Level 3. May love shout out, Pati Thames. Ayan, Pati Thames, padikit po. Ayan. Padikit po, ayan, Angelic James Dan from Jory, ayan. Angelic James, nagbaba ng bahay. Idol K-Army, ITW sa bahay mo, from Pagong, ayan. Yashira Kea, nagbaba ng bahay. Loto, nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba si Loto, ayan. Ayan, 9 million in the house, may club shoutout. Palablab guys at mag-iwan lang ng bakas. Salamat po, ayan. From Jai Kong Time, ayan. Walang music ako kasi naglolo ko yung aking live stream. Ayaw mag-connect yung aking music. Kaya tuloy ako ngayon nagbabasa lang. Yan mga lalabs, maglablaban, magdikitan lamang dyan. Ayan. Magdikitan mga lalabs. Yan, 9 million, thank you so much dyan. Salamat naman dyan mga lalabs. Ay, hindi naman ito gumagal. Ayan, idol pati team, so TW sa bahay, ayan. Pati team Strawberry 3, ayan. Dan sa'yo si Maris. And Yashera kaya, ayan. Patamsak mga lodi sa premiere, ang tamsakan natin yan, ano, K-Army. Ang tamsak. Ah, ang tamsak, ano, K-59. K-59 Army. Tamsak si host, ayan. Tamsak. Tamsak yan, ayan. Ayan, Moskida. Ayan, meron ka ng jacket. Moskida Tennis. Hello, host. May love shoutout, Moskida. Ayan. New friend here watching from Switzerland. Mashallah. From Switzerland. May jacket ka na po, Moskida. Ang hirap i-pronounce. Sa bakas po ako nagbabalik. Hindi ko po makita sa link. Binababa ko po. Ayan. From Hawaii ma. Ayan. Pati Teams Rabbit 3. Ayan. Padikit please. Ayan. Nagbaba ng bahay si Loto. Ayan mga lalab. 6 million. 6 million. Thank you so much. Thank you so much. Yan, idol pati teams dan idol. Ganda ng mga rabbit. Idol. Ayan. Bakas lang. Ayan. Tanchion Honey. May love shout out. Jay kong time dan po.
Sarap po ng ramen. Ayan. Patitems, padikit po please. Patitems. Maris nagbaba ng bahay. Huway ma. Lagdan from Maris. Yan, idol Tanchiyon. TW idol sa bahay mo. Yan, Tanchiyon honey. Mega love shout out loves. Tanchiyon honey. Tanchiyon honey. Yan, patamsakan naman si Bicolana ng Uragon mga lalabs. Yan, nagbaba ng bahay si Luto. Chiyon honey. Pati Thames Dan. Magpinpin tayo ng mga ano. Palitan natin yung nakapin. Tapos na ba kayo dyan sa nakapin mga lalabs? Si ano naman yung ipin natin? Sino ba dito yung ipipin? Ano daw yun? Yan, Tanchiyon. Tanchiyon lalabs. Tingnan natin si ano ba yung bahay niya? Malalabs ang sikreto niyan. Ipinin niyo yung mga ibang lahi para magpalipad. Ipin niyo yung ibang lahi. Yan, Tanchiyon. Pag ito namatay, iwan ko na lang. Oh my. Panalikot. Yan, bumalik sa dati. Ayan, Maris, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, natawa tuloy si Jory. Ayan. Thank you, time to go. Wala. Time to go. Okay, goodbye. Goodbye. Goodbye to you, my friend. Ayan. 10 million in the house, may love shot. Thank you. Time to go. Okay, you want to go now? Tanchiyon honey. Just now you came, then after a few minutes you want to go home? Go home? You want to leave? Pin ko nga uli si ano, si Luto. Mga lalabs, pag si Luto nagpupunta sa LS nyo, ano lang yan na clue. Lagi nyong ipipin niya na, ito ipipin ko uli siya. Para ano, magpapalipad yan sa inyo. Ang tansya yun, ani, you will leave. Yan, Benjamin. Benjamin nagbaba ng bahay. Binalik ko si ano. Yan, 9 million in the house. May live shoutout, 9 million. Thank you so much. Tansya yun, ani. You told me that you want to leave. Ayan. 12 million in the house. May love shoutout mga lala. Sayang 12 million. Thank you so much naman yan. Magpasensya nyo mga lalabs kasi wala tayong music ngayon. Ang aking Streamlabs ay nagluloko. Ayaw niyang gumana. Kaya ngayon wala tayong music. Nagbabasa lang ako.
Yan, pasukli na lang. Ayan, pasukli na lang po sa mga di na nonukli. Good night po, ayan. Good night, Maris. Dan sa nakapin-host, Polpak. Yan, nagsusukli yan, lalab, si Loto. Ayan, patamsakan si Bicola ng Oragon. Yashira, dan sa'yo from Jory Magbanwa. Yashira, connect to Jory Magbanwa. Connect. Connect lalab sa'yo. Connect lalab sa'yo. Yan, 12 million in the house. Mag-live shoutout mga lalabs. Thank you so much sa 12 million dyan. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Ayan, Tanchiyon Honey. Ayan. Curtis World nagbawa ng kanyang bahay. Tanchiyon nagbawa ng kanyang bahay. Ayan, Tanchiyon Honey lalabs. Kawaray nagbawa ng bahay. Ayan. Stay ID lang ako, Lods. Magluluto na. Sige lang, binamin, magluto ka dyan. At mag-breakfast ka na. Mag-breakfast na yung hindi pa ka nag-breakfast dyan. Yung pagkagising, sabay check ng mobile kung kinainan ni Lolo o hindi. Tapos white na agad, wala pang kape-kape. Wala pang kain-kain. White na agad. Hindi pa nagtupi ng pinaghigaan. Mobile na agad. Parang ako lang. Yan, 11 million. Thank you so much. 11 million in the house. Lalo ko antukin tahimik. Ayan, di pa naman ako inaantok, lala. So mag-alala. Ayan. Di pa ako inaantok. Ang mag-alala. Yeah, salita ko ng salita para hindi ako antukin. Yan. Ayan, ganyan ako, host. Whitey, pagmulat ng mata, baka mas nauna pa ang nagagahan si Lolo. Si Lolo lalas, maraming maraming katulong. Paggising pa lang ni Lolo, pinapaliguan na siya. Meron nang nakandang pagkain sa kanya. 11 million, thank you so much. 11 million. Thank you so much sa 11 million dyan, mga lalo. Ayan. Nandyan pa ba si Loto? Ayan mga lalabs, noted. Kapag pumunta yung nakadilaw na yan, pag binisita kayo niyan, ipipin nyo yan. Para magpapalipad. Ayan, si Loto. Pag pumunta yan sa LS nyo, noted Kahit kapapasok niya lang mga lalabs, ipin nyo agad yan. At sure yan, nagpapalipad yan. Ayan. Basta tatandaan nyo yung na yan, yung nakapin ko na yan. Tandaan nyo yan mga lalabs. Kasi, alam nyo, pupunta yan sa ibang LS, nakikita ko yan. Papalipad yan. Ipin nyo lang yan. Ayan, papalipad talaga yan. Ayan. Ayan, pagong. Ano yung sabi ni ni Loto. Ayan. May pagong nagbaba ng bahay. Ayan. Magbakas lang po mga lods para mabalikan ko. Salamat. Ayan. Ayan, salamat naman sa 10 million dyan mga lalas. Thank you so much sa 10 million. Kahit walang music, nagtsatsagang magstay. Yan mga lalas. 10 million, thank you so much. Thank you so much. Oh, 10 million. Ayan. 11 million, thank you so much. Ayan. Pinagdidikitan ko yung mga ibang lahi, hindi ko maintindihan. Ginagawa ko, binabasa ko muna mga comment ng iba para mag-gets ko sinasabi. Basta pearly, dikitan mo yung mga ibang lahi na mga katulad, mga Koreano. Kasi mahilig yan silang magpalipad. Dikitan mo to yung nakapin ko. Dikitan mo yan lalabs kasi pag ikaw naka 1K na, mag-ELS ka na, pupunta yan sa bahay mo, sigurado yan. Ayan.
Yuri Magbanwa nagbaba ng kanyang bahay. Tanchiyon here done to you sir to you channel. Ayan. Ayan. Tanchiyon connect to Yuri Magbanwa. She already done connect to you. Ayan. Kawaray dan digit tomorrow mo na lang ako balikan. Ayan. Ayan si Pearly kahit di mo na balikan. Joke. Ayan. Basta dikitan nyo yung nakapin lalabs. Legit yan si Luto. Napaka-legit yan. Tandaan nyo yung ipipin nyo palagi yan pag nakita nyo pumasok sa inyong LS. Lagi nyong ipin, okay? Sigurado lilipad ang inyong. May lilipad dyan, magpapalipad yan. Ayan, bikula ng uragon tuhog. Ayan. Sige kawaray, magbakas ka lang kawaray at ikay aking babalikan. Magbakas ka doon sa video ko. Ayan, Tanchiyo Nani. Nagdikit ako, hindi ko lang shoutout para hindi mo na ako masuklian. Sige basta Pearly. Yung iba naman, nagsusukli naman yan kaso lang hindi agad-agad. Katulad ko nung mga nakaraan. May mga nadikitan ako, hindi sila nagsusukli pero ibang araw magugulat ka na lang. Babalik sila. Okay po, masusunod Pearly. Ayan. Ayan, si Loto nagbaba ng kanyang bahay. Pearly, ayan. Yashera Kaya nagbaba ng bahay, ayan. Mga lalabs, wala akong music. Hindi naman kayo yan inaantok. Ayan. Makaos kahit matagal ako mabalikan, mahanap po naman sila sa ibang ilis. Tama. May nagbabalik naman kaso matagal nga lang pero okay. Oh, may nagbabalik naman yan eh. Basta ibakas nyo lang yung inyong main channel. Nakadigitan ko na sila lahat. Ako ginagawa ko, binabakas. Yan, Yuri Magbanwa, nagbaba ng bahay. Ginagawa ko, binabakas ko yung aking main channel para mabalikan ako nila. Ang Tanchiyo Nani nagbaba. Naghay-hay lang pala. Ayan, panaikot-ikot naman eh. Ayan, kawaray nagbaba ng bahay. Ayan na dyan si Pagong. Oh, nag-ano na. Tapos na akong magdikit kaya nagkapagchika ako sa host para hindi ka antukin. Ano na naman nangyari? Nakikita niyo gumagalaw-galaw. Nagluloko. Nagluloko talaga yung sa harapan ko. Ayan. Yan Tanchiyo Nani nagbaba ng bahay. Magbakas lang po kasi doon ako nagbalik. Isa-isa ko pa para sure sayang pag lagas lang. Sir Tanchiyo na hari. Done to you sir. Ayan. Yan 11 million. Ina ng connection sa loob ng restaurant namin loads. Ayan, sa mga didikit sure ang balik. Pag wala ng bakas. Ayan. Naka-wifi si Binawin. Mahuli ka ng manager mo dyan po. Ay ka. Lamay multo na host. Bismillah, wag mo naman akong takutin. Pearly, wag kang ganyan, matatakutin ako. Tulog pa naman yung tao dito. Kung mong takutin lalas, buwang ka naman eh. Ay Pearly, wag mo akong takutin. Ambot ka. Nakita mo yun, gumalaw-galaw yung ko sa harap. Si Pearly naman, tinatakot ako eh. Wala pa naman akong music. Yuri Magbanwa, Tanchiyo Nani. Wala namang multo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, ayan. Nagdasal na ako. Yan, kawaray, nagbakas na ako sa aso mo. Yuri Magbanwa, dan po, ayan.
Tamsak ko sayan, takutin ka pala, same tayo duwag. Oo, Pearly, wag mo kong takutin kasi lahat ng tao dito tulog. Kasi yung nasa harapan ko naggalaw-galaw. Ang gulo ko. Ayan, 12 million in the house, big love shoutout. Nakapin pa rin yung si Loto. Wahaha. Yan, tawa tuloy si Huwag mong takutin, Pearly. Marunong ka na mag-Arabicos. Marunong naman, hindi gaanong madami. Marunong lang, 50-50. Bitin sa dut-dutan na yan. Alam, mahuli ka, binamin lagot ka. Sa connection yan, Hots. Oo nga. Kagabi nga, lalabs. Kagabi nga, nagluloko. Nag-tiktok ako. Yung unang LS ko, after maybe 10 minutes namatay. Nag-tiktok ako, siguro mga naka 30 minutes ako namatay uli. Ay naku, tinamad na ako. Bahala ka dyan. Nakakasar. Tapos yung mga, mga sulat sa harapan ko, nasa mukha ko na. Kasi nga nagluloko yung aking Streamlabs. Ayan niya, Shiraki, yan nagawa ng bahay. Yan mga lalabs, ang daldal ko no. Mas madaldal ako pag wala music. Yan kasi pag di ako magdaldal, baka layasan niyo ako eh. Kasi wala na nga music. Wala pa tong si host. Hindi nagsasalita. Ayan niya, Sir Kia Dan po from Kawaray. Yan, Kawaray, nagbakas ka ba sa akin? Mamaya kita balikan na. Ayan. Jory Magbanwa, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Chari B1 Dan sa'yo sa premiere. Ayan. From Jory Magbanwa. Ayan. Ayan. Burungan po. Anong burungan? Burungan po, ayan. No tip sa akin, nag-LS ka sa ibang oras, hindi ako makalipat sa'yo kasi nasa ibang isdaan ako. Okay lang yun, lalabs. Okay lang yun. Ganun talaga minsan. Ganun talaga minsan yan. Kasi minsan mas madaming tao sa kabila eh. Ayan. Ganyan din ako minsan. Minsan pag pumapasok naman ako sa ibang LS pag ako'y nangingisda. Tinitingnan ko pag madaming tao, pag sobrang daming tao. Hindi ako nagtatagal kasi hindi kanya mapapansin, hindi na nagsusukli yung iba eh. Yung tama lang, yung parang 10-10 lang, 15, ganun. Pero yung mga nasa, na 30, 40, and mahirap na yung iba, hindi na nagsusukli kasi sa dami ng tao. Kawaray, Katarman, Northern Summer ako. Ay abang ko na lang pag kagising ko ang ilis mo. Ayan. Baka kasi ang oras dito sa UAE. Yun lang kasi lalabs yung time ko para mag-ilis. Alas 2, 1:30. Minsan kasi nakaka-ilis ako mga 1:45, 1, 2, 3, 4, mga 5:45 na yan kasi kumakain pa ako eh. Nagmuni-muni pa ako, ayan. Tama. Yan, pagong dan all po, ayan. Kasi pag sobrang madaming tao, ang bilis ng akyat. Ang bilis ng akyat ng chat box. Yung mga chat, hindi na nila napapansin yan. Yung iba hindi ka na nababalikan. Sige mo lang dikit-dikit-dikit, wala nang balik. Yan. Kayo, patulog pa lang ako pagising na dati ako sa Dubai. Asan ka na ngayon, Pearly? Sa Dubai ka pala. Sa Al-Ain lang ako. 2 hours yung biyahe papuntang Dubai. Tanchiyon, honey, ayan. You told me, Tanchiyon, honey, you will go. Mali siguro yung sabi niya. Nangangati ako.
Dikit ko na din yan si Honey, ayan. Si Honey. Ano ba yung bahay nito? Malaki na rin yung bahay ni Honey. Yan, dikit naman ako sa main channel ko dyan, kay Honey. Ayan. Kung na ako now, ayan. Ayan. Nalibot mo na pala yung buong mundo. Yan, Gina. May love shoutout, Gina. Thumbs up dan ho sa'yo. Ayan. Jory Magbuna, sir. Binamin dan na sa'yo, sir. From Jory. Ayan. Padikit po, please. From Gina. Ayan. Padikit po, please. Ayan. Ala, Gina, mag-drop ka lang ng isang beses. Pag paulit-ulit kasi. Mapapalo ka ni Lolo. Kakainin yung banana mo. Mag-agwat ka, lalabs. Ayan. Pag nagbaba ka ng link, hintayin mo hindi mo na makita yung pangalan mo saka ka mag-drop ulit. Sana all nakalibot sa mundo. Ako dito lang ako sa UAE. Hindi ko pa napuntahan yung ibang lugar. 8 years na ako dito. Walang uwian. Walang uwian eh. Pero gusto ko na umuwi ng Pilipinas. Sana makauwi na ako. Next year, August. Ay, uwi na ako ng August. Mag full time kunting business kasi may simple stay naman dito sa UAE, nag-ipon-ipon. May kunting ipon din, ayan. Mag-business ako tapos itong aking YouTube channel. Inshallah, ayan. Dumami pa yung aking banana, ayan. Kaya share Kaya, ayan, nagbaba ng bahay. Gina dan sa'yo from Jory, ayan. Yan, musta host? Okay lang po. John Obligar, mega love shoutout. 8 million. Continue lalabs yung mga bagong pasok dyan. Wala tayong music. Gina Danol po, ayan. Gina, ayan. Yung meron akong katrabaho na tinanggal ko na siya dito, yun sa akin eh. Adikit siya sa akin mga lalabs. Lagi niya akong ini-stalk. Wala na siya dito eh. Hindi niya na ako makikita kasi blinak ko siya. Lagi niya ako lalabs, ini-stalk. Nung Friday, hindi ako pumasok. No? Tapos ini-stalk niya ako. Sinumbong niya ako sa amo namin. Sabi niya, nag-absent tapos naka-live sa IT. Kaya sinumbong niya ako. Tapos akala niya walang magsusumbong sa akin. Katrabaho ko yun eh. Yan, Alien in Park, may galab shoutout. Katrabaho ko yun, lalabs. Tapos sinumbong ako, ayan. Blinak ko siya, hindi niya na ako makita. Nag-ikot-ikot na naman. Ayan, Alien in Park, meron ka na pong jacket, lalabs. Ayan. The mix page. Panaikot-ikot naman eh. Yan, panaikot-ikot naman. Ayan, Alien in Park, meron ka na pong jacket. Ayan, John Obligar, full pack dan sa'yo, idol, ayan. Anchi yun, honey, ayan. Link sa jacket sis, ayan. Lang naman lalabs. W sa'yo mix page from Panaiikot naman kainis eh. Ayan, harang. Salamat sa paharang dyan. Pearl's World. Ayan, Alien in Park. Nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Harang-harang. Ayan, Jory Magbunmadan from the mix page. Ayan. Pasok Lipo, salamat. And 9 million in the house. Big love shoutout. Thank you so much, Jan. Thank you so much.
Panay ikot man, uy. Ayan, si Loto. Ayan, si Loto, nagbaba ng kanyang bahay. Nagbaba ng bahay si Loto. Ayan, si J, ikaw ba itong mixed fades full pack from John Obligar? Dikit po pulis from Gina. Ayan. John Obligar dan po from Kawaray. Ayan, 7 million in the house. May love shoutout mga lalabs. 7 million. Thank you so much. Thank you so much mga lalabs. Thank you so much. Ayan, thank you so much. Ayan, John Obligar, TW sa'yo. Ayan. Panay ikot man mga lalas, panay ikot. Ano ba ako nag-ikot-ikot? Ayan, okay na. Waray pang 344 ako sa'yo. Ayan. BBM pala to si Waray. Ayan, BBM. BBM mga lalas, BBM. Ayan, nandyan na pala si Finding Nemo. Si Pearl's World. Finding Nemo lalas. Diyan na pala si Finding Nemo. Bumalik na siya. Bumalik na si Finding Nemo. Yan, dikit lang kayo guys. May 3 pa ako. Totally legit yan. Ayan. Finding Nemo dan pulpak sa'yo from the mixed page. Ayan. Pasokli po, salamat. Mga lalabs, nag-ikot-ikot. Naman ko nag-iikot-ikot ako. Aha. Ayan, oh. Nandyan si Finding Nemo, nandyan din si Pearl's World. Dalawa pala to eh. Yan, now siya ng isda tinamad. Yan, Alien in Park Hara ngayon. Yun, Obligar, nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, Luto, nagbaba ng bahay. Jury Magbanwa, salamat idol. May harang. Harang mga lalas. Harang mga lalas, parang ikot-ikot na yan ah. Panay ikot-ikot. Panay ikot-ikot na. Till vlog dan po at tusok sa premiere. Ayan. Alien in Park, nagbaba ng kanyang bahay. 10 million in the house. Ayan. Finding Nemo. Ayan, nandiyan pala si Finding Nemo. Dikitan, ay, ko na pala makadikit mga lalabs at nalubat na yung aking pang-ayuda. May nalubat na. Namatay na siya. Ayan, 9 million in the house. May love shoutout. 9 million. Ayan, 9 million pa rin. Ayan, Jupers Vlog. May love shoutout. Ayan, Jupers. May love shoutout. Mga lalabs, nangain na si Lolo. Pansin nyo. Nangain na si Lolo.
Nangain na si lolo mga lala. And Jopers may ano ka na jacket. Salamat sa patusok yan. Yan mga lalaps. 5 million, ayan. Ayan, it's time to eat na. Alas 8 na yung kainan ni lolo. Ayan, anong oras na? Mga lalaps, kumain na si lolo. Nangain na si lolo mga lalaps. Kinainan niya ako ng isa. Ang butoy. Kinain niya yung isa kong ano. Walang kinain. Katikot. And din Ma'am Aileen is still watching. Kanya Shiraki yan, ang baba ng bahay. First vlog. Mga lalabs. Anong oras na ba? Malalang mga 6 minutes na lang lalabs ako'y mag-out na. Kailangan ko lang matulog at bukas ako'y may pasok. Mga lalas bukas uli.
Tapos matulog ka na. Oo, lalabas matutulog na ako. Anong oras na dito sa UAE malalabas? Mga ano na, ilang minutes na lang. 4:55 ng umaga. 4:55 na ng umaga mga lalabs dito. Bukas uli mga lalabs. Yan biyahirong guro. Bigyan kita ng jacket para pag pumunta ka sa ALS. Meron ka ng jacket pero mag-out na po. Kaya matutulog na ako lalabs early. Ayan. Ang salamat naman sa 7 million dyan. Ayan. Biyahirong guro. Binigyan na kita ng jacket. Susunod na pupunta ka sa LS kung meron ka ng jacket. Ayan, Pearly, salamat lalabs. Chakchok, sabihin namin. Ayan, biyahirong guro. Ayan. Elaine, The Mixed Page, Jury Magbanwa. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat at ako yung mag-out. Ano pa kung paalisin? Ayaw mamatay, bakit?